Hello! It's me, Anne, and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please click the subscribe button and click the notification bell at para lagi kang updated sa aking mga bagong i-upload na videos. So, bago tayo magsimula, papasukin muna natin ang ating intro. Pasok!